Welcome back to my channel, Benji Aquino Mix Vlogs. Mga kamamsi dyan, mga ka-caretaker dyan, magandang umaga po. Mga ka-OFW saan mang sulok ng mundo. Ngayon po, titignan natin kung may panalo tayo sa Resibo. Kasi March at April, nanalo ako ng 1,000, yung 4 numbers. Kaya ngayon, tignan natin guys. Ito yan ngayon yung pagtignan kung panalo ka o hindi yan. Tignan natin guys. Ito. Yan, May at saka yan. Tignan natin. May. Tignan natin. Sana manalo tayo guys. Yan, May. Ito, May. Ito, kailan po? June. May 24. May 2. May 5. 2 million yata yung jackpot eh. Ito. May 13. Ito. May 2. Sana manalo tayo. Ito hindi, kasi July. Ito, May 15. Sana manalo tayo guys. Ito, July. Ito, June 14. Mamaya tignan natin. June 10. June 17, June 12, July yun, hindi pwede. May at saka June lang yung titignan natin. Ito sa Poya. June 9, ito July. Sana manalo tayo. June 6. June 6 kapag nanalo ako guys ng 2 million. Uwi na ako. July 6. July 4. Yung kaibigan ko si Jenjen nanalo yata ng 203 numbers. Hi Jenjen! Shout out to you! May. June 7. Ito guys, pag bumibili ka sa Family Mart, 7-Eleven, mga grocery, may mga resibo, pwede kang manalo. May 30, July 30, May 1, electripan, June 21, July, dalawang beses na akong nanalo eh, 200 tapos 1,000. Tapos May 29, July. Ayan na guys, isa na lang. Tapos titignan na natin. Ito June 6. Ayan, titignan na natin guys. Asan yung sensor ko? Ito na. Hinihingi ko to kay Jenjen eh, yung pagtignan guys. Ito guys. Ito na guys. Wala. Tapos ito naman.
321, wala. 1705. Ano ito na? 8477, wala. 8530. 8355. 1894. Huwag tayong mawalan ng pag-asa. 0678 5484 2553. Wala na guys. Huwag tayong mawalan ng pag-asa. 2390 5694 2319 7208 8072 9854. Ay, sayang! Kala ko meron. 4889. Tignan nyo guys, oh. Kala ko meron. Kita nyo ba? Yung last niya, 4889. Tapos, ano to? Sabi ko, 4889. Dito naman, yung dapat 4998. Yun. Ay, 4899 pala. Ano ba? Tapos, 644. Wala na. Tapos, 9481. Wala na, guys. Wala tayong panalo ngayon. Wala guys, wala tayong swerte ngayon. Better luck next time. Ay, may balita pala ako sa inyo guys. Alam nyo, kagabi, yung subscriber ko, 404. Ngayon, tingnan natin. 404 ngayon. Kagabi yun na, 404 subscriber lang ako. Tingnan natin ngayon. Tignan natin ngayon. Tan taran tan tan. Ayan guys. 442 na. Ayan, tingnan nyo guys. 442 na yung subscriber ko. Yung mga nag-subscribe po kagabi, maraming salamat po. At yung magsusubscribe pa, maraming salamat din. Kaya huwag niyo pong kalimutan click yung subscribe, click yung bell para ma-notify kayo sa aking mga video. Bye! Nakikinig kasi si Lola ko doon siya sa salas. Bye-bye!